Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ngayon guys, no, ang daming mag-i-eating challenge kami ng mais. Kaya i-shoutout ko muna ang aking first honor na si Jerlien. Ayan, Jerlien, aking sisi, congratulations to you. Ikaw ay first honor kahapon sa aking video. Ayan. Ang aking video kahapon, no, ayun ay ang exercise with me. Ayan, congratulations sisi. Ilalagay ko ang iyong pa-banner dito. Ting! So yun na nga, no? Congratulations Sisi at sana ay ikaw ay nasa mabuting kalagayan. Nasa mabuting kalagayan talaga, no? Thank you talaga Sisi sa walang sawang pagsuporta mo sa akin. Thank you. Kahit sa videos at mapa-LS pa man ay andyan ka palagi. Talagang maraming thank you talaga Sisi. Eto na nga, no? I-shoutout ko rin pala ang nag-umattend sa aking LS kahapon. Na sino ba yung umattend sa aking LS kahapon na sina Aling Pepay, Pamilya Espinosa PH, Aljen, Ellie, Danilo Junior Vlogs, Master Luf TV, Clay Stephen Kaugiran, MC Kulot Luf TV, J. Lucinario, Renalyn Quindoza, Rosalie Hogado, Youngsters Vlog, Don Romantico TV, Pops Rain, Banana Saging World, sino pa ba? Basta kung sino ang hindi ko nabanggit, no? Pasensya na. Bukas ulit. Ayan. Ayun yung mga umattend sa aking LS kahapon. And then, i-shoutout ko ulit ang aking first honor na umattend sa aking video kahapon, no? Na si Jerlien. Ayan. Congratulations again Cici. And then, followed by Mingming Cats, Exploring Israel, Marivic Vlog, Pamilya Espinosa PH, Danilo Junior Vlogs, Cafe and Kids Vlog, The U1 Vlogs, Kate the Girl, and Joe and Jassy down in Georgia. Ayan. Thank you guys. Thank you for supporting me all the way. All the way talaga. All the way. Oo, thank you for supporting me. And magre-prepare lang ako para makapag mais challenge na kami ng aking mga pamangkin. Ayan. See you soon guys. Hello guys, welcome back to us, no? Eto, mayroon akong mga pamangkin dito. Mais challenge kami ngayon. Ayan, ang aming mais. So guys, kung sino yung mauunang makakaubos ng mais ay meron. Bende, saan naabot ang 20 pesos mo? So, yun na, maghugas lang ako ng kamay ko. Hi vlog, welcome to my guys. So, ito na guys, sisimulan na namin, no? Huwag na natin patanggalin to. Ito, kuha ng Prince. Ayan si Prince. Wala, namimili ng maliit guys. Ayan. Ay, papakilala ko po muna ang aking mga pamangkin, no? Ito si Prince. Say hi, Prince. Hi. Si Ila. Hi. Si Pauline. Say hi, Pauline na. Hi. Hi, Dayan. Si Mitch. Si Ken. At saka si Aden. Ayo, lagi kaon sa una. Wala pa. Sige. One. Ana. Ano, isa tanaw. Sige, one. 1, 2, 3. Tanaw dito dapat tanaw. Tanggal mo po yan. Dapat mana, dapat malunok. Dapat malunok muna. Naku, parang meron na nakahalugan. Unoy, kamay ng kuya. Ha? Bye, may na. Ate, Jis. Sabay daw. Sino na una guys? Daya. I-reply natin ito mamaya kung sino na una. Hanapin sabay na una. Wala. Naghalpag ko. Naghalpag mo. Wala. Si Prince. Wala ko guys. Dapat malinis. Dili malinis. Dapat wala Wala yelo? Oo. Dapat sobrang linis. Wala na unod. Ganun lang kayo. Wala na gani. Wala na.
Pa, si Ken Ken ang winner. Si Ken Ken ang winner, guys. Pakita, Ken, pakita. Ayan, wala na talagang ano, guys. Buhok. Ayan, so ang nanalo po ay si Ken Ken. Woo! Naka 20. Saan naabot ang 20 pesos mo? Saan naabot, Ken? Saan naabot ang 20 Sa pesos? load. Ambot, asa? ML pen. ML10 daw, guys. Mili lang gugma. Daw, galing. Ay guys, nakalimutan ko pala kanina, no? Nakalimutan kong sabihin ang palagi kong sinasabi na laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, salamat pa rin guys, no? Sa patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, thank you guys and I see you again tomorrow. Bye everyone. Uy, 6 PM pala ang aking LS mamaya, no? Game night natin, kaya huwag kalimutan guys, pumasok naman po kayo. Ayan, ingat palagi. Bye! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?